Tuwing Oktubre, ginugunita ng buong bansa ang buwan ng istatistika. Ito ay base sa Presidential Proclamation No. 647 na inilabas noong September 20, 1990. Layunin nito ang maisulong, mapahusay at makintal ang kamalayan ng bawat individual patungkol sa kahalagahan ng istatistika sa iba't ibang sektor ng lipunan. Ngayong 2014, sa pagdiriwang ng ika-25 taon ng National Statistics Month, ang tema ay NSM at 25 years and beyond, Solid and Responsive Philippine Statistical System in Support of Globalization and Regional Economic Integration. Ang Autonomous Region in Muslim Mindanao o ARMM ay nagsagawa ng iba't ibang mga aktibidad bilang pakikisa sa pangkalahatang pagpapataas ng kalidad at pamantayan ng mga istatistika sa bansa. Sa pangunguna ng Regional Statistical Coordination Committee o RSCC na nabuo sa ilalim ng Executive Order No. 121, sama-sama ang bawat ahensya sa pag-organisa ng mga itatampok sa isang buwang pagdiriwang. Ang selebrasyon ay binuksan ng isang kick-off ceremony na isinagawa sa loob ng ORG compound na dinaluhan ng mga empleyado ng iba't ibang ahensya na nagpakita ng kanilang suporta. Kasunod ay mga forum, workshop, medical mission, training at orientation ang isinagawa ng mga ahensya ng ARMM. Tampok sa pagdiriwang na ito ang statistical exhibit na pinangunahan naman ng Regional Planning and Development Office o RPDO ARMM at Philippine Statistics Authority o PSA-ARMM. Sa patimpalak na ito, ipinakita ng bawat ahensyang lumahok ang kani-kanilang mga datos, statistical reports na mandato ng kanilang tanggapan mula sa mga nakalipas na taon hanggang sa kasulukuyan. Ayon pa kay RPDO-ARMM Executive Director Engineer Baintan Ampatuan, ang statistics ng bawat ahensya ay maituturing na isang output na ipinapatupad na database management system ni Governor Mujib Hataman sa ARMM. Dito sa administration ni RG Hataman, kailangan accurate yung ating statistics dahil sa pag-formulate ng ating policies at ng paggawa ng ating plano, kailangan yung baseline mo ay tama. Kaya si RG, when he assumed office, number one pinatutukan niya talaga, yung lahat ng ihensya, kailangan magkaroon ng magandang baseline. And in fact, para sabi niya magkaroon ng magandang transition, all agencies should have a clear database management. Ang mga aktibidad ng National Statistics Month para sa ARMM ngayong taon ay isa lamang sa mga paghahanda upang maipresenta ang tamang impormasyon at datos na hahawakan ng nalalapit na Bangsamoro Government. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at Bureau of Public Information, ako si Mark Anthony Uy para sa The Working ARMM Government.